ulo ng mga nagbabagang balita. Dalawang bagyo sa loob ng Par at Habagat patuloy na magpapaulan sa maraming lugar sa bansa. Pasok sa tanggapan ng gobyerno at eskwela, suspendido. Forced evacuation sa mga residenteng nakatira sa high-risk area sa Pasacao, handang ipatupad ng LGU. Stranded na biyahero sa Pasacao Port, maaari pang madagdagan dahil sa sama ng panahon. At singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan, may tapyas ng 50 centimos per kilowatt hour. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Bicol Region dahil sa dalawang bagyong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility na sina Dante at Emong. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang Tropical Storm Dante sa layong 845 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon na may lakas na abot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na abot sa 80 kilometers per hour. Kumikilos ang Tropical Storm Dante sa north-northwestward sa bilis na 25 kilometers per hour. Ganap na ring tropical storm si Emong na huling namataan sa 130 kilometers kanluran ng Lawag City sa Ilocos Norte. Taglay ang lakas na 65 kilometers per hour at pagbugso na abot sa 80 kilometers per hour. Maigpit naman na may monitor ng Weather Bureau ang isa pang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na mataas ang tsansang maging ganap na bagyo sa loob ng 24 oras. Samantala, dahil pa rin sa inaasang epekto ng dalawang bagyo at habagat, sinuspinde ng Department of the Interior and Local Government o DLG ang pasok sa pamahalaan at lahat ng antas sa paaralan. Handa ang lokal na pamahalaan ng Pasacao na magpatupad ng first evacuation sa mga residenteng nakatira sa high-risk areas dahil sa nagpapatuloy na sama ng panahon. Rescue Food at Gagamiting Evacuation Center nakahanda na. Narito ang ulat. Halos mag-zero visibility na sa bayan ng Pasacao dahil sa malakas na pag-uulan. Sa bahaging ito ng San Cirilo, Pasacao, aabot sa 2 metro ang paghampas ng alon sa seawall. Malakas din ang hangin sa karagatan. Ang mga batang ito, tila hindi alintana ang malakas na ulan at hangin na naglalaro pa sa labas. Si Tatay Rudy ng Barangay Odicon, hindi maiwasang mangamba kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Baha po tapos landslide. Paano sir? Alam ba, kuminsan sarong tuloy po, di pa tapos ang project sa kanal. Na yung nakakabahala po, medyo barado. Nagyarong taguran po, mga 24 sa lamaguran, baha na yan. Kanina, tinipon ni Mayor Nino Tayco ang Coast Guard, PNP, MDRRMO at iba pang concerned department head bilang paghanda sa posibilidad sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Binigyan din ng alkalde na handang ipatupad sa bayan ng preemptive evacuation kung kinakailangan base sa memorandum na pinalabas ni Governor Elry Villafuerte na naglalagay sa Camsur sa Blue Alert status bilang paghanda sa epekto ng sama ng panahon sa probinsya. Under Blue Alert status kita, then under monitoring kita. Close monitoring lang kita po. Okay lang kita, nakaalalay man lang po kita. Anytime na mag-declare din po ang province din mag-advise, that's the time na ma-force evacuation. Nakahanda na rin ang food, rescue assets, maging gagamiting evacuation center na tutuluyan ng mga maapektuhang residente. Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng LGU sa sitwasyon sa bayan. Bawal magpalaot. Number 1 po yan. Importante po na mayong madanyaran ng buhay. Iyo po yan ang sa tuyang abiso sa mga tao. Then, paabot ko ang gabos na panundun po ang lokal na gobyerno, ang provincial disaster management. Mag-utob po kita. Magsunod po kita tainiyo para mailikay po ang kagabsan, lalong-lalo na po na mayong madanyaran ng buhay. Nick De La Cruz, CSN. Sa kaugnay na balita, nakahanda na rin ang mga tauhan ng PNP maging ang search and rescue assets nito bilang paghahanda sa epekto ng dalawang bagyo at habagat sa Camarines Sur.
mga gamit ng PNP sa rescue operations ipinasilip. Narito ang ulat ni Regine Bue. Naka-full alert na ang Bicol Region dahil sa banta ng Tropical Storm Dante at Tropical Depression Emong. Naka-activate na rin ang Reactionary Standby Support Forces o RSSF ng PNP bilang bahagi ng paghahanda sa posibleng epekto ng masamang panahon. Kabilang sa mga binabantayang lugar sa Kamsur ay ang Kamaligan at Naga City, mga lugar na tinamaan din ng malawakang baha noong Bagyong Christine nitong nakaraang taon. Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan at sa nagbabadyang bagyo, pinangangambahan ng pag-apaw ng Bicol River na posibleng magdulot ng pagbaha sa ilang bahagi ng Kamaligan at Naga City. Ang ilang residente sa Kamaligan nangangamba dahil sa posibleng pagbabahang muli. Isa na rito si Lola Araceli Iniego ng Barangay San Mateo na lubhang naaalarma sa patuloy na pag-ulan. Nila, pagkabos man talaga ni nakaka-addict man. Ang ano nila lang na mayo man mangyari sa to. Sa panig ng mga otoridad, doble ang paghahanda ng Kamaligan Police Station. Nakaposisyon na ang mga tauhan para sa patrolya at monitoring sa mga barangay na flood-prone area. Nagurulay po kaming mga ahensya kang gobyerno, ang PCG, BFP, MDRR, ang local government unit na paghahanda kang pabot na mga kalamidad, lalo na po ngunyan, taguran naman. So nagkaigo po ning activities na maglinig ning mga drainage, katuwang po ang mga iba manlain-lainahin sa kang gobyerno. So iyo po sa sarong lakdang na ginibukang Kamaligan na pinamumunuan kang sa tuyang mayor na si Honorable Jano Ibardalosa Jr. na ini po pigtarabangan po kang ibang lain-lain na barangay na malinig po si drainage, taaramtaman po sa yan sa rason kang pagbabaha. So pig-alert na din po ang kada barangay kang sa tuyang MDRR na mag-monitor kang sa indang nasasakupan. Sa Naga City, tinayak ng Mobile Force Company ng lungsod ang kahandaan ng mga kagamitang gagamitin sa search and rescue operations, kabilang ang hard hats, life vest, lubid at iba pang life-saving equipment. Ang Samuya pong unit, ang Naga City Mobile Force Company, nakahanda na po sa anuman po ang mangyayari po just in case po tumama ang bagyo. So kung mailim po nindo, nakahanda na po ang mga gamit ang generator, as in ang personahe, mobile. So, 100% na po yan nakahanda. Uga po kita naka-standby ng mga personahe, yung inaapod po na Reactionary Standby Support Force, sa kayo po nga one team po sa search and rescue operation. So, nakahanda po ang tao po. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagbantay ng mga otoridad sa level ng tubig sa Bicol River at posibleng pagsasagawa ng evacuation plans kung kakailanganin. Nakikiusap naman ang mga otoridad sa publiko na makiisa sa mga abiso ng lokal na pamahalaan at maghanda sa posibleng paglikas. Una nang sinailalim ni PDRRMC Chairman at Governor Elrio Villafuerte sa Blue Alert status ang Kamsur bilang paghahanda sa epekto ng sama ng panahon. Regine Bue, CSN. Pinangangambahang madaragdagan pa ang bilang ng mga stranded na bihero sa Pasacao Port dahil sa sama ng panahon. Food assistance at hot meals na ipapamahagi sa mga stranded na bihero nakahanda na. Narito ang ulat. Pauwi na ng San Pascual, Masbate sina Geraldine David kasama ang kanyang apo na ipinanganak lang nitong July 11. Ngunit dahil sa sama ng panahon, isa sina Geraldine sa mga stranded na bihero sa Pasacao Port matapos magkansila ng biyahe ang kumpanya ng Roro na patungong San Pascual, Masbate. Dilatnan ng CSN ang nagangalit na alon mula sa karagatan na sinabayan pa ng malakas na hangin. Walang magawa sina Geraldine at iba pang biyahero kundi maghintay na bumuti ang panahon at manatili muna sa pantalan. Maghintay na lang po pag may biyahe. Hassle po ba, ma'am? Opo. Bakit po? Kasi may maliit pa po akong makuha. Sana may biyahe na bukas. Paano yun, ma'am? Mag-i-stay muna kayo dito? Opo. Maghintay po. No choice po kayo. Paano po yung baby? Kaya po, mag-ano na lang po dito. Dito na lang po muna sila Ayon sa pamunuan ng pantalan, naabot sa 16 na biyahero patungong Masbate ang stranded sa Pasacao Port na maaari pa manong madagdagan kung magpapatuloy ang sama ng panahon. Posible po na madagdagan pa po ang mga stranded passenger. Medyo amay pa man, iga pa po yung maarabot. Dahil po nga sa ining
bagyo na nagadangadang sa tuya. Kaugnay nito, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Pasakaw ang tulong mula sa mga stranded na biyahero. Nagre-ready na naman kita po para magtaon ng hot meals naman. Then, in-assist na din po, in-evaluate na din po si mga stranded na duman. Ano po, ready naman kami. Dahil man kita nagpapabaya po dyan once na may araw kaniyong kalamidad na nag-aabot sa tuya. Chris Novello, CSN. Mistulang ghost town na ang fishport sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur dahil sa walang dumadaong na mga fishing boats dahil sa malakas na alon dulot ng habagat. Kabuhayan ng mga mangingisda sa lugar, apektado na rin. Narito ang ulat. Ito ang fishport sa bayan ng Pasakaw. Sa pagtungo ng news team sa lugar, oras umano ito kung saan dagsa ang mga mangingisda at buyer ng mga huling isda. Ngunit dahil sa malakas na hangin, alon at habagat, hindi makapalaot ang mga mangingisda. Ang fishport tuloy ng bayan, mistulang naging ghost town. Ayon sa ilang mangingisda, magtatatlong linggo na umanong ganito ang sitwasyon sa lugar. Nang dahil sa habagat, apektado na umano ang hanap buhay ng mga mangingisda sa bayan. Wala, ganito lang. Pag mayroong dumating, nakikita. Pag wala, wala. Bisan, 3 araw, wala. Kahit yung mga biyahero, nahihirapan din pumunta rito dahil baha. Magsasapalaran na naman bukas kung meron. Mahirap sir kapag walang huli? Mahirap. Bakit po? Walang kahit magkakakitaan, ito lang. Kaugnay nito, pinaalalahanan ng Coast Guard Substation Pasakaw, PNP Maritime Group at ng LGU ang mga residente at mga mangingisda na iwasan ang pagpalaot para makaiwas sa anumang aksidente. Chris Novello, CSN. Sa ibang balita, may tapyas ng 50 sentimos kada kilowatt-hour ang singil sa kuryente ng Casoreco 2 ngayong buwan. Dahil umano yan sa mababang generation charge at murang nabiling kuryente ng kooperatiba. May ulat si Eli Balbin. Sa kabila ng naging sigalot sa gitnang silangan nitong nakaraang buwan, muling bumaba ang singil sa kuryente ng Casoreco 2 ngayong Hulyo. Ayon sa kooperatiba, umabot na lang sa 7.68 per kilowatt-hour ang singil sa residential, 6.83 kilowatt per hour naman sa low voltage habang 5.73 kilowatt per hour naman sa high voltage consumers. Suma total, nasa 50 centavos kilowatt per hour ang tapya singil sa kuryente. Ayon kay Rinier Bukay, tagapagsalita ng Casoreco 2, dulot nito ang pagbaba ng generation charge at mas mababang presyo mula sa mga suppliers. Nagluwas na po si Satuyang effective rate for the month of July 2025 na kung saan kung hihilingon ta naging favorabling marami sa Satuyang mga member consumer owners dahil sa residential po kaya buminaba kita halos nasa 52 centavos per kilowatt hour. Ang pagbabawas ay resulta rin ng mas epektibong pamamahala at mas mababang presyo ng langis. Centavos per kilowatt hour. Pareho man po sa low voltage at high voltage, halos arog man po kaya si ibinaba. Dakula po ining binaba na ini kumpara kang nakaaging bulan na June sa effective rate ini si objeto tabaga na mas pang mapababa ang satuyang taripa sa kuryente. Kaya lang may mga pagkakataon lang po talaga na hindi po kontrolado kang satuyang kooperatiba dahil ini po nakadepende man po kaya ini duman sa presyo kang satuyang binabakal si kantidad kang presyong binabakal tang kuryente hali duman sa satuyang mga power suppliers. Para sa consumer na si Mario, malaking tulong ang pagbaba ng singil sa kuryente, lalo na sa katulad niyang consumer na kakatiting lang ang kinikita. Dako lang tabang. Kabang lang asukar, ako ang kape. Usually ba magkano binabayaran mo every month? Lampas 1,000. Lampas 1,000. Lampas 1,000. So ngayon na bumaba ang taripa, anong masasabi mo ngayon? Salamat sa Diyos. Salamat. Nagkatawad-tawad ng God. Kahit patuloy ang pagbaba sa taripa ng kuryente, paalala pa rin ng kooperatiba sa mga consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente upang mas lalong mapanatili ang pagbaba ng singil sa mga susunod na buwan. Eli Balbin, CSN. Arestado ang isang mag-asawa sa ikinasang magkahiwalay na manhunt operation ng Kanaman at Camiligan Police sa Quezon City dahil sa kasong large-scale illegal recruitment.
Unang naaresto ng mga otoridad ang mister na si Jay sa barangay Bagong Pag-asa at sunod na naaresto ang asawa nitong kinilalang si Cherry. Sinilbihan ng mag-asawa ng warrant of arrest sa kasong large-scale illegal recruitment constituting economic sabotage sa ilalim ng Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Non-bailable o walang piyansang inirekomenda ang korte sa mga sospek. Tinutugis pa ng kapulisan ang 41 anyos na suspect na nakatakas sa ikinasang buy-bust operation sa Naga City. Suspect nakatunog umano na autoridad ang katransaksyon niya. May ulat si Eli Balbin. Aktual na video ito sa pagtugis ng mga tauhan ng Station 6 ng Naga City Police Office sa subject ng buy-bust operation sa Zone 6, Barangay Kararayan, Naga City, gabi nitong July 22. Ang suspect, edad 41 anyos, malapalos ng makatunog at makatakas sa buy-bust operation. Ayon sa report ng NCPO, habang nasa kasagsagan ng transaksyon ng mga otoridad, na nagpanggap bilang poser buyer ay nakatunog ang suspect dahilan upang ito ay makatakas. Naiwan ng suspect ang motorsiklo at na-recover ng mga pulis ang 3 pirasong heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu. Patuloy pa ang hot pursuit operation ng mga otoridad sa suspect. Sa Barangay San Felipe, Naga City, arestado naman ang 47 anyos na lalaki matapos itong mahulihan ng hinihinalang shabu sa Zone 5, Barangay San Felipe, Naga City bandang alas 8:45 ng gabi nitong July 22. Sa isinagawang buy-bust operation ng Police Station 3 sa pangunguna ni Police Captain Gil Guban III, 2 heat seal transparent plastic sachet ang nabawi sa suspect na tumitimbang ng 0.2 grams na may street value na 1,360 pesos. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Naga Police Station 3 ang suspect at sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Eli Balbin, CSN. Para sa mas maigting na pagsasawatan ng smuggling, sumailalim ang mga tauhan ng PNP Naga sa seminar kontra sa smuggling na pinangunahan ng Bureau of Customs. May ulat si Regine Bue. Sumailalim sa isang lecture seminar ang mga tauhan ng Naga City Mobile Force Company ukol sa anti-smuggling at iba pang kaugnay na batas. Ito ay isang inisyatibo ng CMFC upang palakasin ang kakayahan ng mga tauhan sa pagpapatupad ng batas. Para sa participant na si Patrolman Rolly Cardino, malaking tulong umano para sa kanila ang seminar. Mas naunawaan nila ang mga proseso at mga batas na dapat sundin sa paghaharap ng mga kasong may kaugnayan sa smuggling. Nagbabayad din po yung horizon ng police operations, hindi lang po sa checkpoint, hindi lang po sa drug buy-bust, pati na rin po sa pag-intercept ng mga contraband items na kung saan nakaka-apekto ito sa ekonomiya ng bansa. No? Nakakatulong tayo sa mga negosyante na patas kung magnegosyo at magnegosyo dito sa ating lugar. Itinampok sa aktibidad ang partisipasyon ng opisyal mula sa Customs Police, Bureau of Customs Port of Legazpi, bilang resource speaker na nagbahagi ng mahalagang impormasyon, karanasan at kaalaman mula sa kanilang mga operasyon laban sa smuggling. Tinukoy sa naturang lecture ang mga fundamental na aspeto ng anti-smuggling laws, kasama ang mga modernong paraan ng smuggling na kailangang mabantayan sa lalawigan. Yung ating mga kapulisan sa Naga under CMFC ay din po sila, very attentive. At inintroduce din namin sa kanila kung ano yung function ng Customs Police. At malaking bagay po yun na yung Customs, Bureau of Customs, saka yung PNP, may partnership. Kumbaga, kung ano yung trabaho namin, magkukulab kami sa kanila, same din sa kanila na makakatulong. Ang main objective nito lahat is huwag tayong malusutan ng smuggling. Kasi kawawa po yung ating mga mamamayan magsasuffer dahil po dyan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jerome Ricachuelo, First Commander ng Naga CMFC, patuloy umano ang kanilang paghahanap ng mga paraan upang mapaigting ang kaalaman ng kanyang mga kabaro. Sa pamamagitan ng mga ganitong lecture, mas lalong nagkakaroon ng sense of purpose ang kanilang operasyon. Para well-equip po ang sa tuyong mga kapupulisan, lalo na po sa mga nagkakandak ng checkpoint, nagmaman po ng border 1 and 2, duman po sa Barangay de Rosario, as in sa Barangay Mabolo, para just in case na may ma-plug down po sila ng mga truck o kaya mga bihikulo na may mga kargang smuggled items.
So, aram po kung ano ang gigibonin da, ano po ang mga aksyon sa impo ito turnover. So, ano po ang magiging step kang sa tuyang kapupulisan kung maka-intercept po ning sasakyan. Sa gitna ng patuloy na hamon ng smuggling sa bansa, naninindigan ang Naga City CMFC na hindi lamang armas ang sandata ng isang pulis, kundi ang tamang impormasyon at pagkakaisa. Regine Boy, CSN. Nagpapatuloy pa ang pagbiyahe ng jeepney sa MT Villanueva Avenue sa Naga City. Ngunit ilang tsoper sa lugar, hinaing ang mahina at kawalan umano ng pasahero sa naturang ruta. Narito ang ulat. Nagpapatuloy ang dry run ng public utility jeepney rutang Mount Villanueva Avenue sa Naga City. Layunin nitong i-assess ang pagtanggap ng mga commuter sa jeepney na namamasada sa lugar. Tanging tri-mobile lang kasi ang dumadaan sa lugar noong hindi pa nagsisimula ang dry run. Ayon yan sa Resolution number 2025-128 at 2025-172 ng lungsod alinsunod sa Local Public Transport Route Plan o LPTRP. Sa pamamagitan ng dry run, makikita dito kung epektibo ba ang rutang ito sa mga nagwenyo commuters at PUV drivers. Ayon sa ilang driver na nakapanayam ng CSN, hindi epektibo ang ginagawang dry run dahil halos walang pasaherong sumasakay sa mga jeepney. Wala, may napasahero dito? Oo, wala. Tulad kahit may pasok. Mga estudyante hindi naman sumasakay. So ano masasabi nyo? Kung sa ginawang 90 days na dry run, kumila ba kayo? Wala, kulang. Taliwas ito sa ginagawang dry run ng lungsod ng Naga City dahil yung inaasahan na mapapabilis ay halos wala namang kinikita ang mga driver at halos madalang dumadaan ang mga public utility jeep. Maluya po ini. Bakit? Mabilang kasakay pasahero. Simula nung Mayo, sa ngayon? Oo. Nanganala kami sa krudo. Bakit? Maluya po. Mamagay kami na halos ang nauli kami sa pamilya. Nauli sa krudo. Mayo kami napipick up dyan pasahero. Ang bagong ruta ay sumasaklaw sa mga pangunahing barangay at commercial areas na inaasahang makakatulong upang mapabilis ang biyahe at mabawasan ang traffic congestion sa Naga City. Sa pagtatapos ng dry run, saka malalaman kung ipipermanente o hindi ang pagdaan ng jeep sa naturang ruta. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.